Saan ang damit? Net? Net, wala kang damit. Net, wala kang damit. Wala ka invite? Start ka na. Start ka na. Hello, Mamita. Kamusta ka na, Mamita? Ano yata yung mga meron mamita 6 AM duty ko. Marked a location. Day na day. Laban. May bala ka mamita? Kar? Oh, ito mamita. Oh. Mamita ko nun. Watch out! I need consumables. Laban. Watch out! Meron dito. Marked a location. Sino yung support? Meron na dito sa atin, ha?
Footstep, footstep. Then center. Saan? I need Ang sakit. consumables. Footstep din mamita sa'yo. Wala pa. Yun. Help! Mamita, cancel mo agad ah. Pag may kalaban. Thank you. Ah. Reload mamita. Don't move. Dito ako sa... Sakatay, please. Ba't yan ka? Diyan ako mamita. Ingat mamita, may kalaban. Help! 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 Puto. Eh, Don't give up. Your teammates can still recall you. grabe. Usi na baril nila. Hindi ko lang. Ano mamita? Marcel? Hindi ka na makagawa ng ano, mamita. Gawaing bahay. Coach Day, bakit mamita? Bakit? Bakit? I'm recalling a teammate. Thanks. Kalaban sa Payday? Wala.
Takti naman to. Uso naman. I got supplies. Yung pangat. Parang, kailan ka nagpa-check up? Kailan ka nagpa-check up? Hapon? Ah. Ano sabi? Watch out. Hmm. O maintenance ka, ganon. No, iinom mo siguro yung mabita. Bakit? Kailan? Ba't nag-discuss ako? Ano? Ah, oh. Mm. Mm. I need consumables. Mm. Nasira. Mm. Watch out. Marked a location. Mm-mm. Marked a location. Saan mamita? Kailan yan? Ngayon lang din? Ah. Pero hindi pa nababayot si mamita. Papasitiskan pa lang. Pina ng boses sa mamita. Mm. Marked a location. I need a scope. Kailan ka magpa-follow up, I mamita? need consumables. Mm. I got supplies.
Sabi ni Kuya Jose, okay naman daw. I need Pa-check up ka consumables. niya. Hindi ano siya? Ay, ay, ay. Iwas ka siguro mamita sa ano. Yung tawag dito. Inom-inom mo ng alak. Mamita sa'yo na tabala, oh. I got supplies. Inom ka pa ng inom ng ano, alak eh. Ha? Oo. Hmm. Mm. Pero, ano na mamita eh. Pa-check mo na lang maaga. Marked an enemy's death crate. Watch out! Watch out! Hindi mo rin nakakapamamita? Hindi ka nahihirapan lumunok. Okay. Oo. Pero nag-ano ka mamita, nagpa-second opinion ka mamita? Ano ka? Nag-second opinion? Hmm. Marked a location. Hindi. Gra- Para hanap tayo kotse. Marked a location. Saan ka? No. Tara, bike tayo. Dito sa gilid. Hanap mo namin kotse. May drop? Watch out! Hindi mamita. May drop po. Watch out! Watch out! Ikalaban niya to doon sa recall mamita. O tara, balik tayo ulit. Saburin natin. Marked a location. May kotse. O, gabi. May panda. Tutang ina. Sorry. May sarili dito. May isa pa It's doon, ha? safe here. Save me. Gilid mo. Ayang.
namin ito eh. Tapos bigla mo yung sumunod pa sabi. Ay, na. Ano, mamita? Alam ng dalawang bata, mamita. Hmm. Oo, wag na muna, mamita. Let's fight together. Let's fight together. Oo. Ano ka na lang muna, mamita. Iwas ka na lang sa tao ito. Sa inom. Babawasan na pala natin yung ano mo. Pagpuyat. Hindi ka na makakano pala, mamita. Magpuyat. Puyat ka pa rin. Iba yun. Walang iba yung narinig ko na. Walang iba yun, B. Marked a location. Okay. Hmm? Ano? Ebe? Event ko? Bakit? Kung maintindihan? Liyata. Ba't ano ba yun? Hindi ko alam. Pamita, gusto mo? Baril mo? I need consumables. Ito, minag ko na. Watch out! Ito ba lang? Kinuha mo yung bala? Ito. Watch out! Pumasok na ako.
Sakit. Kala ko mas marami dito kasi first drop to eh. Hindi, unti lang dito mamita. Hindi, ito pa rin yung dati. AUG, sabi sa AUG. Times 4. Sa kalaban na. Ito ba si 4? I got supplies. I got supplies. Uy, mamita. Lopen yun yung kita, right? Level 3 na bag mamita. Oo. Sa gitna mamita. Dito, dito, dito. I got supplies. Saan ka na mamita? Day, pag may silencer ka pa, Day, ah. May heal ka na mamita? Tapos na ako.
Saan kaya? Saan? Sa gitna, mamita. May labasan dyan. Nagkahanap. Silencer. Dito kami, Watch oh. out! Okay. Times 8. So, level 3 bag pa. Okay. Saan ka? Watch Dito, out! mamita. Watch out! Watch out! Mababa ka na? Ba na ako? Ah, iba to. Shop ka to. Shop daw si Kuya Mamita. Hindi ko lang alam. Hindi, wala na. Wait kaming umano eh. Lumabas eh. Ay, kotse. Sa'yo, Day. Ay, kay Mamita pala. Heal ka, Mamita. Sa likod mo. Sabihan mo na lang ako, Mamita, kapag naano ka ulit. Nagpa-check up ka ulit. Report yan. Fall back to safe zone. Grabe. Form up on Wait me. lang din. Yung silencer. Ay, wait lang. Ako na mag-drive for? Maglalag ka ba? Yeah. Maglalag na siya. Kami na mag-drive for. Maglalag siya. Oh. Uy. Sama na. Marked a location. May bell daw. Bell. Ang dami kalaban eh. Tingnan lang. Sa bilog na lang muna pala tayo.
Anim kalaban dun eh. 10 tayo. Yan. Nakabahan ako kayo for mag-drive. Ano mag-drive po? Ha? Naglalag siya eh. Tagalog yan. Serious na yun ay. Basta. Dito kaya, pick lang. Bakit wala na palang gas? Ipong ko yun. Selfie? Ah, ah. Alat pa. Wala na tayong ano? Gas? Like, pag may silent side na yan. Dahil, I need consumables. I need consumables. labas mo na ako, tinakay bilog. Nasa bilog pa tayo? Ano pa ang kotse, mamita? Walang, ano eh, walang gas. I got supplies. I need attachments. Dito. Nakakotse ka? Uli niyo yung South Hill. Yung automatic dito.
Tapos free. Laban na tayo. Gulat ako sa mga pinag-uusap. Please. Hindi yan mami tas papa eh. Nakikita niya naman transaction niya. Mamita parang may kalaban. Paspat. Paspat. Ay, ito pala may kotse, oh. Kaya, Watch out! Tapos tig-dalawahan lang yan. tingin ko malupit ang 6 ito. Mas masyado malayo. Kinabahan na sa Alvin. Kaya nga. May nakasana. Hihintay ko yung save ng Friday. Hindi ko lumabas eh. Wait for yan. Beer. Sir Charles? Binabarat mamita. Hindi ka ba nag-gloves? Hindi ka nag-gloves? $810 saka Remsol pen. Matatapang yan. Si Sharp pwede pa. Si Sharp pwede pa. Pero si Ay, may drop, may drop, may drop. pwede si Line, Purple 810, Sige, kunin niyo. si Acidine. Watch out! Ano po? Kunin mo po. 1,000 naman yata kinuskas mo kahapon eh. May bell Watch dito out! ah. Watch out! Oo, di ba? Sugar. 1,000. Ano, ito Doro na. Malabo, 300,000 na. At malaki-laki rin yun. Natanggal ba, boss Pat? Natanggal ba? Ayun, sinasabi ko sa'yo. Kasi natuma. Ha? Ay, yan kasi ang tinira namin sa ano, sa De Los Santos Hospital. Nag-blowis na dahil sa chemical. Kaya nakatanggal sa Formula 8.0. Dito Watch pumunta. out! Oo, tanggal. Hindi lang motor. Help! Sa ating nagsusuhan ng purchasing at saka housekeeping supervisor eh, di na order. Help! Gagi. Help! Help! Di lang Mamita, dito sa puno, mamita. mamahalan eh. Presyo. Sa 1,000. Pero sa namin, mamahalan. May kalaban pa siya. Parang siguro, ito kasi yun. Pasok dito, 4. Mamita pa siya. Kami mamita. Ito na. Pabaka.
Meron siyang po. May kabayo pa, may kabayo. Hey, baka sa ano, Sakil. bro, pagka Patay. Watch Meron pa out! dito kanina. Watch out. Bukas na pala, basta. Pwede niya sakil nito. Ano ka man yun? Ano ka man? Ate. Oh, para di ka mainit. O, yung sakil. Mamita, may sakil ka ba? Oh, Watch out! sige. Pauwi ka na. Hindi ka pa kasi. I need What? consumables. Wala kang heal, mamita? No choice ka na ano. Pagka wala. Saka mamita. Kaya yun ba? Brown, wala. Pero nung nasa balon kasi matapang. Lipad mo na kayo sa loob. Talagang ano eh. Parang napan ng kamay. Kaya anak lang. Pareho sa Sakay, mamita. Oo, ano nangyari sa'yo? Sakay. Dali. May kalaban sa likod. Ha? Brown? Wala eh. Watch out! Wait lang. Ang pasahan na si Boss Alice ko yung nakikita ko yun eh. Yung mga nakikita ko mga last year na silipan niya. Nakikita ko sa Google. Saan pas. Tara. Marked a location. Pinakatulog na niya. Dito na lang tayo sa bahay. Watch out. Check mo dito tayo. Tara. Papasok ko muna si mamita, ha? Ako ito, pati yung team ko. Uy. Boss Pat, ingat ka. May nag-snipe. Buti siya eh. Watch out! Yung ano, yung anti-sparkle ko, Lumilipad. kailangan daw makarating sa Cebu yung ano, yung region, yung import, original. Gagi. Ingat! Ingat po. Meron Watch dito. out! May puno. Hindi niyo malaman din. Sa likod meron. Gagi. Pero meron din ba? Help! Kami daw po eh. Gagi, si mamita saan? Sa gitna pala si mamita.
Sorry, mamita. Dito, day. Sa akin, I day. got May nakapula, supplies. day. Sino yung captain? Tingnan mo, sino ba to? Parang wala naman. Ay, sino ka yun? Ano mo yun? Ay, di. Napatay ka naman. Dito? Mamita. Nasa kay Pearl yata, day. We're the best. We're the best. Saan ka, mamita? Dito, dito. We're the best. Tara, tara, tara. Sige, mamita. I won my last match. Uy, wala si Ot. Ano lang? Oo. Pwede ba kasama siya? Yan siya yung captain. Ito. Kalimutan ko. Ito. Sige, dito na lang kayo. O, tatalanday. Ba? Ito.
Bye. Ay, ang dami na. I need consumables. Mamita, nakamit ka. Wala, isang alang baril ko eh. Mamita. Ma'am. Ako. Ah. Step. Meron dyan sa'yo, Day. Watch Dito. out! Tama. Step ka. Help! Support. Help! I need consumables. Balik ka dito. Kalapit na. Ano? Oo, dalawa. I need consumables. Dalawa pa rin. Feel ko na dun sa main. Dito ka na, Day? Get in Dami, the dami car. kaming kalaban. Tatlo na. Saan sila, Por? Saan kay Mamita? I need consumables. Saan na lang? Dalawa ulit. Sige, Mamita, pati mo. May recall yan. Sa inyo? Watch out!
Doon na kayo. Dito ako sa minark nyo eh. Oh, I need sige, huwag niyo muna ako consumables. heal. Sige, bantayin ko dahil. Andito pa. Dito ako Watch mamita. out! Pumasok na Watch out. rin. Dito daw, pumasok na rin. Ay, God. Mamita, patay mo. Kaya mo. Nice one. Sige, patay mo, mamita. Sige, mamita, patay mo. May heal yan, mamita. Sige. I'm Nice recalling a one. teammate. Awesome. Pahila ka, mamita. Thanks. Patay na si Kuya. Patay na. Excellent work. Get in the car. Watch out. Someone has been here. Orange siya bala. Walang orange. Get in the car. Let's go. Iwan niya ito, mamita. Ipasok na yun. Wala na kalaban. Tripag dito. I got supplies. Level 3 bag. Ito. Watch out. Daming level 3 na bag ko. Sa gitna. Shit, meron ulit. Nandito na ba kayo, Day? Ah, okay. 4 na eh. Punta kayo, Day, kung nasan si Mamita. Daming daming tao. Sana. Wala pa, Mamita. Di ko pa nakita. Ayan. Ito niya, Day. Pag may silence sa tayo. Balik mo. Balik mo pa, Day. Inaintindihan ko.
Inom mo na ito. I got supplies. Need consumables. Mhm. Tara, tara, tara. Sa likod nyo kami. Bago lapag, bago lapag. Dami ng bago lapag. Sa likod I natin, need bago lapag ah. consumables. Tara na, tara na, tara na. Exit na kayo. Ginatrap pa ako naman. Dito sa may bed. Ibibel niya ba ito, Day? Ibibel niya para may calculator. Sige, Get in the car. bell. Mixed players in area 4. Dami. Wala pa kayo eh. 6. 5 kalaban ko. Get in the car. Let's go. 7. 6 kalaban. Help. Get in the car. Dyan. Dito mamita. Watch out. Tanda. Watch Dito, out. dito, dito. Marked a location. Hmm? May self-heal din dyan, mamita. Uy, uy, uy. Saan yun? Tuga. May nag-snipe pala. Duga naman ito. Di pa. May nag-snipe eh, pero hindi naririnig yung snow. Bell na na, bell na na. Nagbe-bell na ba kayo? Ano, may lumabas?
Ano? Get in the car. Ang kotse niya? Pasakay. Let's go. Okay, mamita. Tayo ka, ma? Kaya, kala ko maubos pa tayo. Wait, wala nang gas. Dito pala may shop, oh. Saan ba to? Isa farm? Tapos may ano, start. Kasi nag-bet ko eh. Hmm. Someone has been here. Saan mamita? Defend the mark. I need consumables. Get in the car. Okay. Ay, gagi, may kalaban. Sa bahay. I need consumables. Tutututu. Watch out. Oh, God. Reyna. Salamat po. Kalaban pa, ha? Ang bahay. Alright, takas na putok ni mamita. Mas putok na ito. Wala nang gas sa shop, no? Marked a location. Tao ba yan? Step. Wala na. Kalaban ulit. Dito banda. Marked a location. Sayang, wala tayong ano, kotse. Uy. Mas naputok ka. Marked a location. Watch out. Watch out. Ay, sa gilid, sa gilid. Na-snipe ako. Ito sa banda. Watch out. Check nyo nga. Kung may scope kayo. Sakit. Nakabili ko lang ng
day, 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 ano, day. Help! Watch out! Nice one, mamita. Tignan mo si kuya, mamita. Mamita, si kuya muna. Tingnan. Ginamit ko na yung ano ko pala. Selfie. Gagi, sayang. Dapat lang muna. Wala namang selfie lang. Sorry, guys. Talaga maraming kalaban eh. Wala na. Isip na bomba rin sa I need akin. consumables. I'm sorry, guys. Tara na. Hirap walang ano dito. Kotse. Bilog. Mami. Wala pa dito eh. Head toward this point. I got supplies. Defend Ay, the yung mark. selfie ko dun ah. Dali ka. Uy, uy, uy. Sakay por, kalaban. Sakay por. Step. I got supplies. Dito tayo, ito yung kotse natin Watch tayo. out! Ayun. Watch out! Ano natin? Well pa. Ikaw yan, dito na. May drop, may drop, may drop. Defend the mark. San. Watch Dito out! yata, oh. Watch out! Dito ako sa yellow naman. Oo, mamit. Round. Doon kayo na sa mga pinagpapatay ni Mamita. Kapasok ko dito. Watch Dito, out! dito. Dito sa akin. Mark the location. Sa likod ng bahay. Maliit. Wala Mamita. Isa na lang. Ayun na yun. Help! Uy! Watch out! Diyan na lang tayo. Watch Dito out! tayo.
Ikaw-ikutan na yan. Papatawag pa. Sige, sige, sige. Watch Ah, out! dito. Ano sa sila nun? Sige, day. Kainin natin ng bilog. Patay mo lang tayo. Parang dedehado tayo dito. Ha? Sige lang. Saan nga ulit? Ito na. Gagi, pangit. Ano, maubusan pa ka bahala dahil. Balik ka tayo, day. Sabay, day. Sabay, day. Watch Dito. out! Paubos na ang bala ko, day. Day, sa bilog na ako, day. Yun lang. Awesome. Thanks. Ano sa akin, day? Ano sa akin? Oo, ano sa akin? Ay, pagpabuhay ko po, makita tayo mamaya. Awesome. Victory belongs to us. Kala ko mamatay pa ako sa kanila. Dito mamita. Watch out! Thank you. Thank you, mamita. Tulog ka na, mamita. We are number 1. Mamita. Pahinga ka na ulit, mamita. Balitaan mo na lang ako, mamita, ha? Sige, thank you, mamita.